medyo mahangin today dito sa Butuan City. Ayan o. Ayun. Yung ano lang. Hindi yung palda ko. Buti na lang medyo mabigat yung palda ko. Or yung dress ko, hindi siya masyadong gagalaw. Ito ang Butuan City, guys. Dito ako sa may bandang embassy. Wala na. Hindi naman continuous yung hangin. As, nag-stop din.